Hello guys, good morning. So Alisa, please do the honor and do the house tour. Yeah. Shoutout po sa inyo dyan sa Metro Manila, sa Quezon City. So ito na nga po ang bahay na bato. Aha. As you can see sa aking right, Okay. bahay na bato. Bahay na bato? Question mark or bahay na bato? Period. Okay. So pasok po tayo sa bahay natin, no? Okay, thank you so much. Thank you so much for giving us the, opportunity to do a house tour. No problem. So simple lang naman po yung bahay namin, no? Okay. Dalawa lang kami sa pamilya ko. What the? Pero tingnan nyo naman yung dining table. Look at that. Spacious yan. Ayan, bigyan nila ng mga decorations. So, paano po kayo nakakapag-balance? Kapag may bit-bit kayong tubig, naglalakad, buti hindi natatapon. Secret na lang, no? Secret na lang natin. Secret sauce. Pero ba't ganito kahaba yung dining table naman? Kung dalawa lang kayo, so from end to end talaga. Oo, kasi ito yung ginusto ni Daddy. Oh! Sa dalawang tao. Ay, Ayan. gotcha. Okay na, no? Okay na. Kung gusto niyong malaman. Eto. Anong mga to? Ano tong tawag dito? Ito, anong tawag nito? Vase. V-A-S. Vase. Vase. Sorry, ito ay... Anong Pasko, hindi pa namin natatanggal. Pero ito, ano to? Sige, Okay, so yun na lang muna, ano? thank you for joining me. No. Thank you for the opportunity. Bye-bye. Hello, ma'am. Good morning. How are you, ma'am? Uy, ikaw na naman. Yes. Oh my gosh. I So, was just admiring our state-of-the-art, plants, no? what the... So, ano po tayo, resourceful, tsaka eco-friendly na rin. Kasi, imbis na, itapon na lang sa dagat, kailangan natin i-recycle, okay? O, diba? Growing new life. So, Yes. ito na po ulit. Okay. Welcome back to our channel. Welcome back. Ito, i-google nyo na lang. Oh, wait lang. Ano yan? Yeah. Thank you. Yeah, ano yan? Fishnet? Yes, yan. Ang galing talaga ng ating Fishnet. video. Ay, kulambo. Ako lang po, kala ko fishnet. Photo. I know, parang fishnet nga. Dual purpose. Pwedeng kulambo pag, pwedeng fishnet pag nangingisda. Oo, Okay. tama. Okay. Wow. Tingin lang kayo dyan, ma'am, no? Make yourself at home, ganyan. Thank you. So, yan yung kusina mo. Yes. Oh. I'll show you my kusina, okay? Okay, thank you. So, syempre, ito yung Again? ating, table. Ito pala Sink. yung lababo, no? Lababo, oh. Medyo marami kasi kaming hugasin, no? Tinatamad, mga 1 week siya nagiging, pending. Kaya kailangan malaki yung lababo. Ayan. So, ito pala, dito kami nagluluto. Syempre, state of the art, no? Gas stove. Yan, with yours truly. Lahat antique pero naka-gas stove na kayo. Oo, kasi mahirap na. Mahirap nang gumawa ng mga... Pususok, nakakatakot. Huwag mong buksan. Oo, ko nang buksan. Baka... Bahay ko to, Alam ko kung dapat o hindi, eh. Oh my God. So, yun lang, ano? Ito pa. Wait. Ano yan? Siyempre, napagod ka maghugas. O kaya magluto. Higa ka lang dito. Nice. Mag-ano ko lang, anong tawag dito? Chill. Siesta. Sample. Sarap. Tulog lang pag may time. This is the life in La Union. Wow. Pag nainip ka, laro ka dito ng mga bato-bato. Sungka yan? Bato. Sungka. Walang organization. Oo, basta, carefree lang tayo dito sa pamilyang to, okay? Ayan, sige. Tingnan nyo lang yung aking koleksyon. Ang ganda ng garden mo, madam. Siyempre, pinaghirapan niya ni Kuya. O siya, madam. Sige na, thank you na. Andito na yung mga... Sige, tutulog na ako. Bye-bye.